FIFA Arab Cup. Maghapon na very hectic ang schedule ko, no? Saturday at saka Friday. Pakikisali tayo dun. Sunod tayo ng laro. Cheer tayo for Qatar. Yan. Dami oh. Guys, ang dami oh. Kailangan magmadali. Ang dami talagang tao guys, hanggang doon. Pagod na ako. Sige, takbo. Marami tao. Ano, parang nakalanggam guys. Yan, Egypt yan. Palabas na tayo. Nandun na yung Ras Abu Abu Stadium guys. Lalakad pa tayo. Grabe, daming tao guys. Now, are you ready to count down the days? Yan po yung Ras Abu Abu Stadium. See, nakapasok na kami. See, sundan lang natin ang linya papasok doon sa stadium. See, it's a big match. Qatar versus Egypt. Kung sino yung mananalo, siya po yung third place. Sayang lang hindi sila umabot ng finals. Ayan. Sige lang. Follow the lane. Yan, number 11, dyan po kami papasok. As per yung nasa ticket namin guys. Kapagod maglakad. Tapos hagdan pa. So, nandito na nga kami guys sa loob ng stadium. Guys, Ras Abu Abu Stadium. Grabe, ang layo tapos ilang steps ng hagdanan. Nakakapagod guys. Yan.